Balikon ko, maupay nga agay yung mga kabuktuan, maupay nga adlaw, maupay nga nagkakirita kita yan ha. Ano kita nagkaurosa para naton masabtan kung anon aton mga angay buhaton spiritual. So, ipadayon naton ang aton niya na topic by live and walk blameless. Magiging blameless lang kita, magkikinabuhi lang kita kung kita maglalakaton pinaagihan balaod ang Diyos. Amen? Amen. And then you will be able to test and approve what God's will is, His good and pleasing and perfect will of God. So, una ining aton pagbubuhaton nga dos nga diri kita maging conforming ini nga kalibutan. Basahon daw naton ha Tagalog iba nga pinulungan para masabtan naton. Basahon ko din huwag ninyong tularan ang mga pag-uugali ng mga tao sa mundo ito. Anong sanin nila? Mga pag-uugali, mga batasan. Ato kita nga tanang kita may batasan. Amen? Ano ba? Maupay, ano ba? Maraot. Nga ani baliwat bisan maupay di rin nauyon o dinaayon na naton batasan. Amen. So kung may kita na babatian o may kita nakikita nga di rin kita nauyon labi-labi umaram kita ang pulong han Dios di rin nauyon ang pulong han Dios angay naton ipakiana, angay nanon i-question. Ikahimaya ba ni ang Diyos? O ikahimaya lang ni akong kalugaringon? Parayaw la ba ni? O akong la ini? So, para kita maging blameless, nga naglalakaton o nagkinabuhi din ibabaw kalibutan, ang importante, ayaw kita pag-iuyon, tanan nga mga nahitatabo, tanan nga mga nakikita naton, labi-labi ang uso-uso, no? Pauso-uso. Mga kaugalian, pag-uugali sa mundong ito. Pastor, paano ba kami makakasabot kung itong batasan di rin na uyon, di rin nakakalipay ha Diyos? Amo nga ni nasin didi, pinaagi, hayaan ninyo baguhin kayo ng Diyos sa pamagitan ng pagbabago ng inyong mga isip, renewing of our mind, pag-renew. Marirenew lang, mababago lang ating pag-iisip kung magbabasa kita ang pulong ng Diyos. Amen? Makakabati kita mga pagwalihan, pastor, bahay ng pulong ng Diyos. Labaw ang atanan, ang pagsunod ng pulong ng Diyos, kaya mo didaan blessing o mga panalangin. Amen? Amo ito natin pagkakaiba mga kabugtuan. Ha mga tao nga di rin natulong ng Diyos. Kita maaram kita nga ang pulong ng Diyos o ang espirituhanong nga bahin na atong kinabuhi. Importante. Amen? Pinumdum kita nga na atong Ginoong Hesus siya mismo nagsaring. Ang tao di rin nabubuhi at tinapay o pagkaon. Kundi ano pa bagay nga ikabubuhit aton kinabuhit aton lawas pisikal pinagyan pulong ng Diyos. O ang mga pulong nga nagawas din ang babahan aton magagarahong na Diyos nga among pulong ng Diyos. Mateo 4:4 Man does not live by bread alone but by every word that comes out from the mouth of God. Amen. Diri kita sugad na itong lingan kita nakasigurado sa mga kayaman, mga kamisayan, mga kayupan, nga diri gyapon nira nagkinahanglan. Waray ra kalag, waray ra espiritu. Pero ang tao may nakita kalag, may nakita espiritu. Amen? Diri lay nilawas, kini nga lawas natutunaw ini, nawawara ini.
Pero ang aton kalag, ang aton spirito, nagpapadayon dida aton. Amen? So, importante gihapon pakaunon naton aton kalag. Kung papakaon naton na aton lawas, kailangan pakaunon gihapon na mabaruan naton. Nga number one nga signs nga di rin nakikita ng iba. Nakakonsentrate lahirahin ng mga kalamidad, mga virus, mga lino. May ada. Ano? Mga pag-uugali. Amen? Mga batasan. Nasa rin nila ikaduhang Timoteo 3:1 nga maabot ang panahon hang kakurian nga ang mga tao mahigugmaon hakalipay, mahigugmaon hasalapi, mahigugmaon na irakalugaringon kontra mahigugmaon ha Dios. Amen? Ang mga batasan ng tao makasarili. Ang mga batasan ng mga tao puro karautan. Diba? Itong mga batasan o mga ugali, masasama ang ugali ng tao. Diba kamo ito na nakaka-observe yan na? Ang mga pagpatay, ang mga rape, ang mga kung ano-ano, mga krimen nga naitatabo, labi-labi ha droga, laganap. So, amo ini itong mga ugali nga nakikita naton nga signs, number one nga signs, nga hapit na bumalik ang Ginoo. Pero may kondisyon ni Lord. Nasing hiya, hinumdum ka mo, ini tinikangan pala. Tinikangan pala ini nga mga naitatabo. Ang number one nga signs nga ginsaring ni Lord, nga hapit na hiya bumalik. Ano sa nga requirements niya, nga ang pulong han Dios may papasamuak habugos ng kalibutan. Amen? Posible na ba ito yan, ha? Posible na. Posible na. Tungod ang mga satellite, tungod ang internet, ang pagwali nga tanan, diri la kamo din niya sa kubit na wawalihan, bugos na ang kalibutan. Makakabati ang mga pagwali, ang pulong ng Diyos. Ada na kita hirani na gud kita. Pero diri pa ini. Ha? Diri pa ini. Ang ginulat na lanaton kung magkasaramok na. Itong diri na naton mailob ang kakurian. Isisipti kita ni Lord. Irarapture kita niya. Amen? Naamot ta akong pagto mga diniha 1 Corinto 1 ngadto hadis kapitulo 1 versikulo 10. Be perfectly united in mind and thoughts. As in ni Pablo, I appeal to you, brothers and sisters, in the name of our Lord Jesus Christ, that all of you agree with one another in what you say, and that there will be no division among you, but you be perfectly united in mind and in thoughts. Hatagalog, basaw na ito na Tagalog. Mga kapatid, nakikiusap ako sa inyo sa pangalan ng ating Panginoong Hesus Kristo, na magkaisa kayong lahat na walang hidwaan mamamagitan sa inyo. Magkaisa kayo sa isip at layunin. Amen? Mga kapatid, nakikiusap. Pagburugto ba kita di Ginoo? Amen. Dila kita magburugto ha unod o ha dugo, kundi ha esperto hanon, labaw kita nga magburugto. Amen? Nakiusap ni Pablo na singya sa pangalan ng ating Panginoong Kristo na magkaisa kayong lahat. May dangani kita heal as one, di ba, COVID? Na walang hidwaan mamagitan sa inyo. Magkaisa sa isip at layunin.
Paano tayo magkakaisa sa isip at sa layunin? The Word of God. Amen? Sa salita ng Diyos. Kung nagkakaisa tayo sa salita ng Diyos, walang division sa church, walang division, walang hidwaan o walang awayan sa bahay. Waray mga araw-aragway aton panimalay. Dahil nagkakaisa tayo. Pagpabaya, pagpakumbaba. Tagalog yan. Pagpabaya. Tama. Basahin natin. Always strive to do good for each other. Amen ito. Aton verse din ha. 1 Thessalonians 5:15. Make sure that nobody says back wrong for wrong, but always strive to do what is good for each other, for everyone else. Tagalog, huwag na huwag ninyong gagantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. Sa halip, sikapin ninyo makagawa ng mabuti sa isa't isa at sa lahat. Amen? Para kita magkinabuhi ngan maglalakaton, pag-ukoy din kalibutan nga blameless, kinahanglan magbuhat kitahin kaupayan hakapwa naton. As hindi, huwag na huwag ninyong gagantihan ng masama ang gumagawa sa inyo ng masama. It kalibutanon nga panunahuna nasa ng hira. Kung maupay ka, maupay liwat akaim. Kung salbahe ka, salbahe liwat akaim. Mas labaw pa ako kasalbahe. Tama ba yan, mga kapatid? Sakto ba ito? No. Kung may nahimo aton hin maraot, ayaw naton bulsa. Nga ni igampo naton na singit Biblia. Nagsusulay aton, naginginaran aton nga mga burod agin. O mga kulanot nga ngaranaat, nagtatamay at nagbibiyay at ayaw naton liwat bulson. Nga ni nasit Bible, iampo naton nga panalangin naton niya. Ayaw naton i-curse. Kaya kung buhaton naton ito, oray na iya chance magbago. Amen? Amen. Kung iampo naton niya, posible pa magbago iya ugali ngan magsangkay pa kamo. Sa halip na dito, sikapin ninyo magagawa ng mabuti sa isa't isa. Puro gud la kaupayan ni taton buhaton. Maraot man niya aton maupay man niya, buhatan nagyapon naton nin maupay. Amen. Pero paano ni pastor kay pero may malamaraot gimbibinuata. Ano tin bubuhaton? Ano tin bubuhaton? Umiwas ka, lumikay ka, mentras may dadalaganan ka pa, dalagan. Kung waray ka na dadalaganan, ano tin bubuhaton? Dipinsa ha. Depends. Paano pastor kung namatay ko? Napatay ko yan. Okay lang. Kaya dipinsa mo. Kaysa ikaw patayon. Amen? Di mati ang maatake hay mo kung diri ang maaram nga kaya kaniya. Pero kung dakot imlawas, praktisado ka, maaram hiya nga di kaniya mapiperde kaya nang inandam ka, nagprenaktis ka, nakaandam ka, dirit hiya maatake hay. Amen? Look at Israel. Ang Israel habugos nga Middle East, Arabia, Iran, Saudi Arabia, Jordan, Persia, damot nila nakapaligid. Ang Israel buti ay lang na nasyon. Ang purpose ni nga mga Arabic, mga Muslim countries, gusto nila atakihon ni Israel. Gusto niya okupahan. Pero kaya ano dire nila nabubuhat? Andamit Israel. Superpower, the best it era mga sundalo, bisang mga babae, mga sundalo ha era. Kung it kaaway, marami nga, pag-atake niya mo, di rin niya kaya.
Kay andam ka, makurusog ka iya, nga marami yang mapiperdiya. Aatake ba ito ay? Dire. Kaya the best, mag-prepare kita, mag-andam kita. Nga mo ini nga tuwig yan nga 2020 pangandaman ini. Dire lang ni dire la physical, material, financial pangandaman, kundi spiritual nga pangandaman. Kay Satanas dire makakaatake at. Amen? Eh waray mga taga-TFC way nga atakihon, bisan coronavirus. I declared and proclaimed by the blood of Jesus. Maging financial man material, waray maatake aton. Kaya ano? Ada ang Diyos. Andam kita. Amen? Glory to God. Sa isip mo lang yan na ang Diyos hindi perfecto. God's way is perfect. Nakadugog na makamo sinisinga blessing in disguise. Yan. Kaya mga anak ng Diyos, mga bless kita, mga gimbless kita. Paano mag-bless nga napakulog ka kaya na kuangkahan bato? Naging blessing disguise ito, napakdol ka no sa nga bato. Kaya pagpakdol mo sa bato, dito na ilaro, may 1,000 pesos. Pare ka na bugas, may blessing. Kaya kung wari ka mapakdol, di mo makikita na 1,000 pesos. Amen? Amen. Kung waray mag-Yolanda, pare kaya na balay dito pa bahay, sa Sophia. Amen. Blessing in disguise ang iba. Iba, dire blessing ha era. Ano era? Disgrasya. Pero ang mga anak ng Diyos, ano man mahitabo, blessing lagi pa aton. Kalamidad, bagyo, tanan. Blessing in disguise ito. Amen. Ako natuwa kito nga ang pamamaraan nyo, o Diyos, ay walang kamalian. Naniniwala ba kayo? Na ang pamaraan ng Diyos, ang Biblia, walang kamalian. Kaya hayin kita, nga itong may kamalian o nga tuhan waray kamalian. Ano tayo sa walang kamalian? Ang Diyos, ang inyong mga salita ay maasahan. Umasa tayo sa gobyerno, umasa tayo mga politiko, umasa tayo sa ating mga kapatid, mga kaibigan, sa mayayaman. Hindi natin maasahan yan. Ang salita ng Diyos lang ang maasahan. Kayo'y katulad ng isang kalasag sa mga naghahanap ng kaligtasan sa inyo. So ang kaligtasan ay nasa Diyos lang, nasa Kanya lang mga salita. Kung patuloy ka sumusunod at namumuhay ayon sa salita ng Diyos, meron kang assurance of salvation. Amen. Last naton verse, pinaka-conclusion naton ibasa kanina, introduction. Blessed who live and walk blameless. Blessed are those whose ways are blameless. Amin yung pamaagi nga blameless, who walk according to the law of the Lord. Basahin natin sa Tagalog. Mapalad ang taong namumuhay ng malinis na ayon sa utos ng Panginoon. Verse 2, mapalad, blessed ang taong sumusunod sa mga katuruan ng Diyos, the teaching of God in the Bible. Atong pinamamatian, ating mga napapakinggan dito sa Biblia, ating sinusunod at namumuhay tayong blameless o malinis na ayon sa utos ng Panginoon. Mapalad o blessed ang mga taong sumusunod sa mga katuruan, the teaching of God, katuruan ng Diyos. God bless. See you. God bless. This is Pastor Erdi. Coach Pastor Erdi. Salamat. See you in my next video. See you. God bless. Thank you for watching.
watching. Don't forget to subscribe and hit that bell.